back to my channel again. Happy New Year everyone! Happy 2021 sa inyong lahat. In today's video, kung napanood nyo yung aking previous video last week kung paano maglinis ng gitara, this time, tuturuan ko naman kayo or i-share ko sa inyo kung paano magkabit ng guitar string. Pero bago ang lahat, bago ko ikabit yung guitar string na to, gusto ko lang pasalamatan yung isa sa nag-sponsor ng guitar string. Tadaan! Ito po, ayaw po niyang i-mention ko ang kanyang pangalan para pasalamatan ko sana dahil mahihayin po siya. Muli, salamat po, Brother Dandy Juneda. O yan hindi ko minention ang iyong name. Gusto ko lang pasalamatan. Ito, tara na! Samahan niyo po akong ikabit ang aking bagong guitar string. Eto na, ikakabit ko na yung aking bagong guitar string para naman matuwa yung totoong nagmamayari ng gitarang to. Tadaan! Eto na. Start ako sa string number 1, high E. String number 1. Bridge pin. Yan. Pang-lock ng ating guitar string. Pasok natin ganon. Saka natin ibabaon sa hole. Yan. Simple lang po. At next naman natin ang string number 2, which is B. Next, string number 4, D string. Ito, start na tayo sa pagkakabit. So, itong string number 1 or higher E, yung unang ikakabit ko. So, hindi ko siya ikakat. Ang ibang mga kung nagkakabit kasi nito is gumagamit sila ng cutter para mas maikli na lang yung pag ano nila ng string. Yan, hindi ako gagamit nito. So, set aside ko muna to. So, mano-mano kong ikakabit itong string number 1. So, careful tayo dito sa pagkabit natin kasi may possibility na masusugatan tayo. So, start tayo dito sa dulo. Dapat walang mga nakausli. Dapat hindi tayo matutusok. Plain na plain yung sa ano niya. Na malinis yung pagkakabit natin. So, counterclockwise nating iikutin ang guitar string. Ito na, nakabit ko na. So, kailangan nating hilahin pataas tong nasa string na to. Kasi pag binitawan nyo to, useless lang. Magkakabuhol-buhol. So, ito na, iikutin ko na po hanggat sa bumaba yung string. So, ito na. Nakabit ko na yung string number 1. Ito yung pinaka-critical dito yung magkakabit tayo ng guitar string. Mas madaling magtanggal ng guitar string compare sa magkabit.
Again, careful tayo dito. Oh, yan. Baka matusok tayo. Eto na, ang ating bagong kabit na guitar string. Salamat muli sa pagtambay sa aking bahay. Sana ay may natutunan naman kayo sa aking bagong tips sa araw na ito kung paano ikabit ang guitar string. So muli, maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, ang Musikera. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa taon na to, 2021, please don't forget to click subscribe button and also huwag niyo pong kakalimutang kalembangin ang notification bell para updated po kayo sa aking bagong videos. Maraming salamat! Happy New Year! I'll set your service! Bye!